yun mga kabeli, nandito tayo sa Lola Ima Pampanga Cuisine Delicacy. So mga kabeli, Itol again. Yan, shoutout Kuya Rod Payad. So yun. Thank you po. Yan, so boy, ano? Sa mga kabili. After namin sa event yan, kain muna tayo. So shoutout kay Tito Marie, Tita Marie at Tito Bill. So sila yung sumagot ng sabi sa amin, kumain daw po kami. Doon po mga kabili. Kain na tayo. Sasama si Ingo. Saan po? Okay mga kabili, pasok tayo. So yun mga kabili, nandito tayo. Lamig. Halat po, G. So ayan mga kabili, nandito na tayo sa loob ng Lola Ima. Ayan. Ano to, buffet mga kabili. Sir, magkano per head? Bali wala po tayong per head sir. Ano po tayo? A la carte. A la carte, okay. Lahat po may presyo. Kala ko ano siya, yung Itol. Sir, take-order na po kayo. Okay, sige. Breakfast po, meron po kami buffet. 199 lang po yan sir. Sulit na po yan sir. Breakfast lang. Breakfast, edi puro tosino longganisa yun. Apo, tosino, longganisa, kape, iced tea. Anong oras na, sir? Desal. 5 PM na. Kami lutong ulam na isa po tayo. Okay. Sige, dito na muna kami. Salamat. Okay mga Beli, pipili muna. Lola Ima. Order na. So mga Beli, kala ko Itol you can to. Yan. By ano pala siya, a la carte. By order. Yan o. Babi, baka, manok, asan. So ito mga Beli, Kapampangan Jesus, lahat ang luto dito. Ayan na yun. Doon ka yan, may puro ano doon beer sa Red Doors na sa kabila dam. Ito nga po. Beer. Order na kaya. Good for sharing yan eh. Nanigya ka dyan? Ala? Saya mga Beli niya. Eh mga Beli, order muna tayo. So ito yung pinaka-ano nila, buffet. So ito yung ano, Itol you can nila. Lola Ima. Sir, ito yung Itol you can. Breakfast na. Breakfast. Pwedeng, ay wala pala lang. Hello, hi ate. Hello po. Good afternoon po sa inyo lahat. Yun, invite mo naman yung mga kabeli Kahit po kayo natin. dito sa Lola Ima, masarap po yung pagkain namin. Yan, located at San Fernando. Dito po sa Fernando. Yun. Anong oras yung buffet nyo? 6 to 10 po siya. Nang umaga. 6 to 10 ng umaga. Okay. Ganda ng walling mga kabeli. Oh. Lola Ima. Tapos may mga ano sila mga kabeli. Mga pasalubong. Hello po. Sa mga kabeli, mga pasalubong. Pwede rin kayo bumili rito. Lola Ima. Tosino, siguro kamag-anakan din ng ano to, ng Pampangas Best. Kasi yung mga product ng Pampangas Best dala nila yan. Mga tosino lang ganisa nila mga belly. Meron din sila rito. Fried kangkong 135. Ate, sister company nyo ang Pampangas Best? O isa lang din? Sister company nila siya ng Pampangas Best? Hindi po. Hindi. Kala ko. Nga? Building lang po mismo yun. Building lang. Kasi may nakita akong tosino dun eh. So yun mga beli, hindi pala. Kala ko sister company.
Okay, may order na kaya? Paul. Babae na yun. Ano ka dyan? Lelot manok. Ano yung manok? Wah, lelot. Yung may puri lelat. Asa na yung manok? Pakpak. Det ang bitis. Ha? Bitis manok. Luki? Wah, Sabi ko. bakit? Hindi, wake it up. Kaya na ako. Buo babi. Buo. It's belly. Good. Pili na ako, pili. Good. Roast beef na dyan. Ano nga dyan? Ano? Kaya pwede mo order na yung kabili natin. Ano sa'yo, Go? Spicy. Spicy. Kaldereta. Tapos, cow. Stick baka po. Cow. Kalderetang bibi. Cow. Manok. Sale. Sale, manok ka na chicken. Ayun Saliwa, o, Dok. bili mo siya di golden chicken. Golden chicken, so fried chicken. Golden na, golden. Yun. Order lang tayo mga kabili. Diet po sila, hindi sila nag-rice. Ikaw wala ang rice eh. Magkano ang rice? Meron po tayong 1.5 na... Drinks daw di. Opo. Opo. Iced tea meron. Meron po picture po yung... Ayan. Isang picture na ayos na. Sige, isang pitchel ng saka isang coke. Okay. Malaki. Ano ba? Okay na? Okay na muna po siguro. Opo. Isang bagsak, crispy pata. Isang crispy pata, sir. Na, Okay. mo. Para sa mga... Small. Okay, bye. Crispy pata. Ako hindi ako mahilig dun eh. Crispy pata. Yung small lang tol. Okay, sige. Isang bagsak, kare-kare. Okay po. Small. Kasya na sa amin yung lahat. Kasya na to, sir. Tapos bigyan mo na sila tigig isang extra rice. So plain. Bali kayo, ilan yung Java rice niya? Dalawang Java rice. Plain. Plain. Plain kaya or ganun pa rin? Java rice nga raw. Plain na lang yung extra. Ayun, plain. Ay, extra plain. Okay. Oo, okay na, ganun. Hindi, Java rice mo na rin sila. Java rice na rin po yung... Hindi, kayo, Java rice. Plain lang po. Plain lang. Limang plain po yung order nila. Ang Ano? extra po siguro, Java rice na rin. So, pantay na. Sige. Ako plain. Simple. So plain. Single. Yung dalawa Number lang mo na itang totong. Oh. De, plain lang, plain. Plain. Na. Ano mo kayo? Wah, maputi. Kayo mo pati. Wah, puputi-puti. Okay, sige. black. Okay na sir, yan na lang. Okay, sir, thank you Tapos. Okay, ay ko, mga Benny, naka-order na tayo. Malalaglag pa yung camera ni... Ano? Nice po. Marami na po yan. Okay mga Beli, Tita Marie, Tito Bel, maraming salamat sa early dinner ng Team Kabeli. So bibiyahe kasi kami ng Bulacan. Kaya sinabi ko kay Mrs. kain muna kami. Total may budget si Tita Marie sa amin. So ayos. Thank you po. Thank you po, Tita Marie. Thank you po, Tita Marie. Thank you po. Thank you, Tita Marie. Hoy, may panginom pala tayo, 1,000 pesos galing kay Kuya Rod Payad niyo. Yun, thank you po. Gin Pomelo? Gin po yun. Gin Calamansi. Gin Calamansi lang po. Thank you, Pop. Yung 500, Gin Calamansi, 500 pulutan. Dam. Oo, marami na. Marami na yun. Dami na. So mga Beli yan, Kuya Rod, maraming salamat. Yan, Tito Bill and Tita Marie. Boom! May libreng kape yata dito eh. Ha? Free. May coffee. Ha? Hindi. Ganda oh. Bato lang naman. Kwenta mo. Ugad. Hinog na. Di pa po. Kulay green pa eh. Pag pula na yan, ay di na, idog na. Eh, green pa po. Ito, pugad. Ugad na manok. Down na nga pala yun. Ano siguro dito? Kalabasa. Kalabasa. Hindi ito. Pag umaga siguro no. Yung ano. Ayun tawag doon. Almusal na no. Sangkala no.
May sakalo pa tayo doon. Ito pang karne. Kung karne, Ito pang bawang. pabawang, Sibuyas. sibuyas. Paminta. Hinihiwa po yung paminta. Ha? Asin. Asin. Takip. Ha? Takip. Takip. Batis. One, two, three. Maini. So yun mga kabeli. Yun na po yung kanin. Kalderetang bibi. Hoy, kaldereta bibi. Kalderetang bibi. So yun, thank you po. Kaldereta bibi. Dami pala. Medyo po yun. Tikman natin ang lahat. Ang dami pala ng ano, serving. Dami. Diba? Small, mga bele, ito na yung small. Yun, galit na. Tanda, balibag. Para si Antong. So yun. Spicy ribs. Spicy ribs. Yun. Yun, kaldereta yan mga bele. Ang dami na serving mga bele. Yan isa Large. 380. So yung bibe is 250. 250 mga bele. Maliit lang. Dami. Hindi, kalderetang bibi. 345 ang kalderetang bibi. Tapos ano to, pork ribs spicy 510. 510. Large. Pero solid na nga bele ang dami. Ayos. Chicken barbecue boss. Chicken barbecue. Chicken barbecue. Dito kay Mrs. Chicken barbecue. So mga bele, isa-isa na lumalabas ang pagkain. Susunod yan. Kari-kari na sa Agnes Bimada. Uy, maraming nga siya. Yun. 3 person naman. Ito 3 person siya. Di naman masasayang yan. Pwede natin i-take out. Ayan. Uy, ano? Lutan. Ay pa yung isa oh. Pinakbit. Yung pinakbet dito sa akin yan. Ayaw po daw sir. So, very diet tayo eh. Mulay lang. Makulay. Dito na lang sila. Kulay lang. Thank you po, thank you. So yung pinakbit nila is, gamit nila is... Paro. Ibon. Hindi, kalabasa tayo, gumagamit tayo. Kamote. Apo boss. Alam na alam po ah. Yun mga kabeli. Bistik baka. Ayos. Favorite Pero ko idam. istigan. Favorite ko idam. Sarap yan. Java rice. Java rice. So yun mga bele, pwede na siguro tayong kumain dahil pray muna si Jan Jan. Gutom na tayo mga bele. Yun. Amen. Thank you. Po mga kabeli. Dito na rin. Salamat. Thank you po, Tito Maring. Yun, dito mali. Thank you po. Thank you po. Kain po tayo mga bele. So inintay pa natin yung ibang order natin. Right? Yan ang yaman nasin eh. Uy, kaya yan. Walang po ng bibi, oh. Mga bele, kain tayo. Asiwa. Kaya po tayo mga kabeli. Napakasarap po ng ulam dito. O baka. Nalilay, may order pa tayo. Ayan, camera po. So yun, shoutout Tres. Hindi ka nakasama. Shout rice. Hindi ko mabol. So mga bele, si Tres may pasok po kasi. So Friday ngayon, tapos bukas, ipasok din po siya.
Sarap ng pinakbet, Mabel. Mabel, yan lang rice natin. Sarap, naman. Nagdadayon. Namaya extra rice. Ayun, bigay mo yung pinakbet ng Barmatic Manila. Yan yaman. Opo. Pwede titignan yung kinakain ni Jan na baka mabulo na. Kami. Diyan, manok. Lambot niya yung manok, lambot na. Opo. Sarap ng pakbet, Mabel. Manamis siya, Mabel, na may anong bagong, maalat ulit. Lambot ng bibe, Mabel. Bibe to po yan, ah. Opo. Tingnan natin. Ano yun? Ha? Bulay. Patikim nga yung pork ribs. So, Mabel, ito yung pork ribs. Bigyan mo lang sa kutsara to. Yan, okay na. Saka yung ano ni ano, yung beef stick ni Katoto, pasuyo. Tek Tagalog. Ano po? Nakalarga na. So, Mabel, beef stick Tagalog tayo. Topeng ito, ah. Po. Yan, Sir Benji. Yan. Poy, shoutout mo Sir Benji mo. Gato po. Nabulunan ba si Jeffoy? Ah, balik mo. May tikman mo ta. Ayoko bit. Bigyan si Jan, kaya nang malambot ba? Bigyan si Jan. Wag mo subo lahat, ah. Git. Lati-lati mo, ah. Beef stick Tagalog, mga Beli. Ano siya, sa kalamansi talaga. Lasang-lasa yung kalamansi sa toyo niya. Kuha pa yung kanin. Pork ribs. Pero wala pa yung kare-kare sa pata natin. Yung crispy pato na lang po. Wala pang order kong kare-kare sir. Ha? Wala pong kare-kare. Wala pang... Na-order namin yun. Kare-kare? Oo. Kung hindi na bot, okay lang kahit hindi. Opo, di ko wala po lang sa... Pero... Crispy pata po yung doon tsaka yung golden chicken. Okay, sige, okay na yan. Wag na yung kare-kare. Okay, cancel na lang ah. Caldereta pork ribs. Yung rice nyo. Ito po rice. Ang dami pala rin sa dulo dami. Kuhanin mo na yun. Sarap ng gulay. Sarap ng Na-order ko yung kare-kare ah. Hindi niya siguro. Kasi huli mo. Hindi niya nailistahan. Hindi niya nailistahan. Kanin mo, kuhanin nyo. Bigo. Yun lang, mamaya na. Mamamapak lang ako. Ba't tumawa ka dyan? Awin po. Mamamam po. Beli, parang hindi maniwala si Jan na mamamapak lang ako. Yan, mapapak ko. Bye-bye. Pork ribs na Beli, sarap. Caldereta pork ribs. Abutan nyo si Katoto dun. Buwa na po mga kabeli. Guma. So yan mga kabeli. Yun na po yung iniintay po na lahat. Kami po lahat. Golden chicken sir. Golden chicken mga kabeli. Jan. Golden chicken. Golden chicken. So, golden chicken. Yan po. Iniintay na lahat. Yun. Crispy pata. So, ito nagdala dyan eh. Tropek. Crispy. Crispy. Malutong. Nabeli, crispy pata. Kinuha niya ni Gabi yung balat.
Boss pineapple. Wala dami dyan. Wala mo na yan, pare. Ito na, pare. Yun. Yan dyan. Okay. Ito ang talaga. Bag. So, Beli, tikman natin crispy pata. Pinipilit ako ni Adam na tikman eh. Panalo? Ito nga. Ito pa yung manok ko. Pasa nyo sa dulo kay Jampon. Yung pa yung barbecue doon sa kabila. Yung bibi. Example. Pa, manok. Sarap. Yes. Sarap. Ano? So, yun. Thank you. Thank you, Kamarya Tito Bill. Thank you po. Yung yaman. Sarap. Sarap pa yung dala. Buwa pa yung rice pag ano. Sorry. Try. Salamat po. Miri, bula. Baik mana? Po ka. Ha? Miri, ago. Diba? Willy Anda. Uy, ago. Uy. Willy Ando. Shout out. Ayo pak. Gap. Sarap na ba ito, mga kapatid? Ito. Hap. Double large niya. Sarap ng ano. Lechon Tata. pata. Limutan mo yung ano. Sarap po eh. Mana manok. Manok. Ito yung golden chicken nyo. Hindi na nga nag-alaw. Tikman niyo. Oh ya. Sorry ah. Tara, mag-rest naman. Yan, buti tam.
Patigaw lang guys. Masip. Ganda na para man. Sumabit ako, okay na ako. Busog na. Kami po hindi. Kami po hindi pa. Ayan, diyan pala magbawag. Kailan dyan? So yun mga Benny, tapos na tayong kumain. Siguro, salamat Tita Marie and Tito Bill. Thank you po. Kasi. Kumakain ka pa rin, Paul? Inuubos ko na. Sabi ko kasi ubusin na po. Ayan, kala ko may take out. Durog ang lamesa po. Durog. Ibang pagsalita si Ingo. Ay, busog na busog ko. Thank you po, Tito Marie, Tito Bill. Yan, ayos? Ayos. Dami, mami. Ano? Manok! So mga Beli, si Jan Jan, pag kumakain talaga kami sa labas niyan, puro chicken ang in-order ko sa kanya kasi yung baboy hindi niya masyadong mangunguya. Yung chicken, naiimay niya. Kaya, yan, hanggat Bulacan, bukas mga Beli, nandun kami. So request si Jan Jan, isama namin. Thank you po. Thank you. This is Kabeli. Thank you po, Tita Marie and Tito Bill. Salamat po na busog. Paras. Original naman. So yan mga Beli, tapos na tayo. Boss, maraming salamat ha. Thank you. Okay, take out. Sa mga Beli pa eh. Nando kayo dyan, Paul. Thank you, thank you. Sa mga Beli yan, pinag-take out ni Mrs. ng mga pasalubong ng mga bata. Dyan, ano gawa dyan? Hindi nga be. Ha? Okay. Nabusog ba kaya? Busog po ba kami? Dyan, tara na. Ayun na. Mga Beli, ayos na. Salamat po. Pili. Thank you po, thank you. Hey. So, yun mga Beli, tapos na kaming kumain. Yun mga kabeli, tapos na po kami kumain. Busog na busog. Kaya magpapasalamat lang kami kay Tita Marie at Tito Bill. Yun. Yan. Thank you po, Tita Marie and Tito Bill. So, yan, Tita Marie, wala stress dahil may pasok po sa school. So, magic word. Ingat ang lahat. God bless all. Thank you.